Welcome back to my channel! Ngayon ay tuturo ko sa inyo ang aking naimbentong keto diet recipe. Bale, naimbento ko siya habang nagki-keto diet ako kasi nagki-crave ako sa pasta at carbonara. So, nag-invento ako ng parang style carbonara na cauliflower. So far guys, nakalus na ako ng 20 kg in 5 months only. Bale, sa keto diet kasi bawal ang rice. So, yung cauliflower, siya na yung ginagawa kong rice or yung mga ibang gulay. Kaya nag-iimbento ako ng mga recipe na pasok sa keto diet na hindi ka talaga gugutumin at masarap. Kaya itry nyo to guys. Effective pa siya, nakakapayat kung nagki-keto diet kayo. So, ito yung mga ingredients na kailangan natin guys. Bawang, butter, cheddar cheese, patis, celery, at siling lara, sibuyas, water, tuna in can in olive oil, nestle cream, all-purpose cream, paminta, at ang ating hipon, at ang ating cauliflower. Ayan guys, yung mga kailangan natin sa paggawa ng cauliflower and cream sauce. Paki-check na lang ng measurement of ingredients sa description. Umpisa na natin guys. Tara, let's! Guys, mainit na ang ating kawali. Lagay na natin ang butter. Sibuyas, bawang, ang bango. Guys, kung gusto niyong pumayat, ako na yung nagsasabi kasi pumayat talaga ako sa keto diet. Kasi dati yung kilo ko, 88 kg. Ngayon, 67 na lang ako. So, ang laki ng nabawas, di ba? I-search nyo guys kung paano mag-keto diet. Kasi masyadong malawak yung information. Hindi ko madi-discuss kasi nakapokus tayo sa pagluluto. Nilagay na natin guys ang hipon. Lagay na rin natin ang tuna in can. Tuna in can in olive oil. Madali lang siyang lutuin guys kasi para ka lang nagigisa. Gisa lang talaga siya. Lagay na natin ang ating patis. Paminta. Cauliflower. Tubig. Cheese. Ang ating nestle cream. Lagay na rin natin guys ang lara, siling lara at celery. Takpan lang natin guys at i-check natin after 2 minutes. Ayan, kumukulo na siya. Mix lang natin. Guys, wag niyong i-overcook yung ating cauliflower para siya, crunchy. Mas masarap kasi yung cauliflower pag hindi masyadong luto at saka mas masustansya siya pag hindi overcook. Guys, sa isang araw, tuturuan ko kayo kung paano maggawa ng toge.
Kasi dito sa Oman, bihira lang yung toge, or kung meron man, masyado siyang mahal. Kaya nagagawa kami ng sarili naming toge. Ayan. Siguro mga another 2 minutes. Pinatay ko na yung ating apoy. Yan ang ating cauliflower in cream sauce. So, yummy! Kahit nagda-diet, pwede pa rin kumain ng masarap. Try nyo na to guys kung nagkikita diet kayo. Ang aking cauliflower in cream sauce. Luto na guys, pwede nang kumain. Pwedeng kumain ng masarap kahit nagda-diet. Try nyo guys. See you on my next video. Thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you.